Kaibigan, isang kagalakan na makakasama ka namin dito sa programang Oras ng Pag-aaral. Hope Channel North Philippines, isang pag-aaral sa salita ng Diyos na magbibigay sa iyo ng kapanatagan ng iyong puso. Pagkakaroon ng masayang paglilingkod sa kanyang banal na gawain. At patuloy na magkakaroon ka ng tunay na pag-asa ng kaligtasan mula sa ating Panginoong Yesus. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, pas, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati ko ang lahat ng mga viewers natin mula sa Kidapawan, ASI, ganun din sa camelia Buenlag, Kamalig, Gentris, ganun din sa Ginaldo, sa Liang, sa Maykawayan, sa Malbar, Infanta, Kalapan, sa May Bonsud, o kaya sa Bansod, Gubat, Cotabato, Bulacan, Bagong Sikat, Buhol, Balayan, Imos, Maulingon, Kapatalan, Silang, Benguet, Alaminos, ganon din sa Tandang Sora, Caloocan, Malig, Santiago, sa San Fernando, garundin din sa Japan, sa Europe, South France, Edmonton, sa lahat na di ko pa nabanggit, kaibigan, magpapalain kanawa ng ating Panginoon Diyos na Siya ang may-ari at may-akda ng ating buhay. Maraming salamat sa mga masisipag na nagsusulat dyan sa comment section. Binabasa namin at uh, tinitingnan namin, nilalike namin at nagre-react kami dyan. At uh, dito namin nakikita kung saan nakakarating ang programang ito at kayo ay nakikisama sa apting uh, pag-aaral sa oras na ito. At ito yung isang paraan na may dadalangin namin ang bawat isa sa inyo na patuloy kayong palalakasin ng ating Panginoon Diyos. Ang makakasama natin, sa Studio, ay ang ating kamagagawa, ating Panginoon Diyos. Uh, walang iba dito kundi si Pastor Joe Orbe. Siya po ang ating uh, Desta Privacy Officer dito po sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Joe? Mabuti po, Pastor. Kagalakan kong maging bahagi ulit ng ating diskusyon sa repaso at pagbalik tanaw sa ating leksyon. Sa ating pagpapatuloy, nais kitang uh, anyahan kaibigan sa isang maikling panalangin. O Panginoong Diyos, narito ang iyong lingkod. Patuloy niyo kaming pagpapalain. Nawa ang katalinuhan, maunawaan namin ang iyong mga salita at sa magitan ng ministeryo ng na Espiritu at magbigay kapurihan, at may bahagi, at maging bahagi itong mga pag-aaral at mga gintong salita sa aming buhay. Hmm. Nawa po ay patawarin kami sa aming mga kasalanan. Ito hiling namin sa pangalan ng aming mayroong Esus. Amen. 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 Ang pinapag-aaralan natin ngayong trimestre, mula pa noong Oktubre hanggang sa Disyembre, ay may temang mga tema sa Ebanghelyo ni Juan. Dito natin maunawaan kung sino ang ating Panginoong Jesus sa Aklat ni Apostol Juan at ano ang kanyang mga turo at mga ginawang himala at mga hiwagang ng patutuo kung sino siya sa ating buhay na siya ang anak ng Diyos at ano ang kanyang mga aral patungkol sa kaligtasan na may kaugnayan sa kaharian ng Diyos. Suwaybayan mo ito, kaibigan, upang makilala mo ng lubusan ng ating Panginoong Yesus sapagkat siya ay malapit ng darating. At ang panglimang sana ating pag-aaral ngayong linggo ay may pamagat na ang patutuo ng mga Samaritano. At ang talatang sa uluhin na matatagpuan sa 1.4.42, uh, ito pong sinasabi. Sinabi nila sa babae, Ngayoy sumampalataya kami hindi dahil sa iyong sinabi, sapagkat kami mismo ay nakarinig at nalalaman naming ito nga ang tagapagliktas ng sanlibutan. Ngayong linggo, kaibigan, pag-aaralan natin ang uh, mga saksi na sila nagpapatutuo kung sinong mga ito katungkol sa buhay ng ating Panginoong Hesus. At may tatlong katibayan na ating buuin ang Ating leksyon ngayong linggo na may tatlong E. Ang unang E ay encountering the Savior. Ang pangalawang E ay exposing the sin. Ang pangatlong E ay extending the story about the good news. Dahil dalawa kami dito at uh, ang unang magpapaliwanag, yung unang punto ay si Pastor Joe Orbe kung ano ibig sabihin ng encountering the Savior. Pastor Joe, anong ibig sabihin nito? Uh, sa ating pinag-aaralan, Pastor, mahalagang maunawaan natin na ito'y may kinalaman sa karanasan ni Kristo at ng babaeng Samaritana, mm -hmm. no? Sa isang tagpo na hindi hindi by accident, result? hindi rin siya circumstantial kundi nilayon talaga ng Panginoon na silay magpanandpo. Mm. At itong karanasang ito na itinala ng banal na kasulatan, ay magandang pagmula ng ating mga prinsipyo at simulain sa ating pakikipagkapwa-tao at mm. sa paghahatid sa kanila na makilala ng lubusan ng ating tagapagligtas. No? Wag mawawala dito yung kaisipan na uh, layunin ni Juan sa pagsulat ng talambuhay ni Yeso yung maipakilala si Kristo na hindi lamang tao, kundi Diyos. Mm. no? Pag kayo'y nawala, eh, mababawasan yung diin at yung uh, ipinapakitang layunin ni Juan tungkol sa talambuhay ni Jesus. Kaya pagka ito itiningnan natin, ang unang naging hakbang dito sa kabanata ikaapat ng Juan, ano? Mm -hmm. Sa tagpo ng ating Panginoong Hesus at ang babaeng Samaritana ay sinadya ng Panginoon. Na siguro magandang magandang ilahad 'yon, pastor, ano? Na sa lahat ng ng pagpapakilala ng Panginoon it is a divine initiative right. so itong encounter na ito ng Panginoon sa babaeng Samaritana this was not from the initiative ng babae hindi ito galing sa kusa ng babae mm -hmm. at lalong hindi ito dala ng circumstances o yung sabihin natin ay parang ano ba parang suntok sa hangin right. hindi mo alam kung talagang may tama, may layunin, or saan. No? Basta, hindi ganun eh. Hindi ganun ang, ang naging circumstances dito. Nilayon talaga ng Panginoong Yesus na makatagpo ang babaeng ito. Eh. Kaya sa karanasan ng pagkakahikayat natin, Pastor, ganun din. No? Walang sino mang nahikayat na sumampalataya kay Kristo na bunsod ng sarili niya. <laughs> no? O di kaya naman ay ano, ano ba yung circumstantial kasi na magandang salita na da dala lang ba ng sinasabi nilang anak, No? Hindi eh. Lahat ng pagkakahikayat natin, lahat ng naganap sa ating pagkakahikayat ay layunin ng Panginoon at sinadya ng Panginoon mm -hmm. sa ating karanasan. Tensya. Oh, mo, no? Oh, tingnan nyo. Pag natin ang, ano, ang akda ng, ng talambuhay ni Jesus dito sa babaeng ito, uh, sa Kabanata Ikaapat Pastor, ng Juan, no? Basahin natin yung uh, unang apat na mga talata ng Juan, kabanata ikapat. Nang malaman ni Jesus na nabalitaan ng mga parisyo na siya ay gumagawa at nagbabautismo ng mas maraming alagad kaysa kay Juan, kahit hindi nagbabautismo si Jesus kundi ang kanyang mga alagad, umalis siya sa Judea at muling bumalik sa Galilea. Mm -hmm. Subalit Kailangang dumaan siya sa Samaria. Kita mo, hindi ba? No? Ito na 'yung ikalawa niyang pagbalik sa Galilea. Mm -hmm. No? So, patungong Galilea, dumaan siya sa Samaria. Mm -hmm. uh, walang pagsala na dadaan siya sa Samaria patungo ang pinakamalapit na paraan patungong Galilea. Pero hindi ito ang nagbunsod sa Panginoon kaya siya nakipagtagpo sa babaeng sa Samaritana. No? Kundi nakita niya na magiging makabuluhan ang pag-uusap nilang dalawa sa pagkatnays ng Panginoon na abutin itong mga taong ito. Okay. No? At alam natin na sa kasaysayan, hindi maganda ang relasyon ng mga audio sa mga Samaritano. no? Uh, gawa nga ng matagal na nilang alitan, simula pa ng kanilang mga ninuno. Kaya ang tempong ito ay nagpapakilala sa atin na ang Panginoong Yesus pagka tayo hinaka hinihikayat at dinadala sa katotohanan, wala siyang pinipili ng mga circumstances natin na maaring maging sa sapagkat makapangyarihan ng kanyang salita, gumagawa siya ng paparaanan na maunawaan natin, no? Ang katotohanan. Kaya makikita natin na sa karanasang ito si Jesus, no, ay gumagawa ng paraan upang tayo mahikayat. Ang pagdidiin nito, Pastor, naisip ko minsan na may mga patutuo tayo na parang tayo ang nakasumpung sa Panginoon sa ating karanasang pagkakahikayat, no? Mm. Pero ang katotohanan, siya you know, oh. no, ang gumagawa ng mga hakbang upang tayo abutin, upang tayo ibalik sa Kanya. At siya rin ang gumagawa ng mga paraan upang makita natin na tunay niya tayong minamahal. Sa karanasan ng Samaritanang ito, ito ang tunay na naganap. No? Um, para maipaliwanag at maidiin natin ang, ang sitwasyon ng mga Samaritano, at ang mga Hudyo, eh mahalagang makita natin ito sa kanilang kasaysayan. Mabilis ko lang babanggitin ito, Pastor, ano? Para makita natin oh, ano, bakit ito ginawa ng ating Panginoong Yesus. Una, noong 931 BC, ano, bandang dyan sa mga taon na yun, ay nagkaroon ng pagkakahati ng kaharian pagkatapos ni Solomon. So, they were a united kingdom in the time of Saul, in the time of David, In the time of Solomon, no? Mm. Pagkatapos ni Solomon, nahati, no? Uh -oh. Oh. So, nagkaroon ng Northern Kingdom, no? At nagkaroon ng Southern Kingdom. Ito yung Judah, yung Northern Kingdom, yun naman ng Israel. Israe. Yun ang unang sinakop. Sampu doon. Oo, oh. dalawa dito. Dalawa doon sa, sa Judah. Judah. Yeah. So, nung yun ay unang sinakop, merong dinala sa Babylonia, merong naiwan. Uh -oh. no? At doon sa mga naiwan na yun, ay naglagay din ng iba na naganing sa ibang angkan upang uh, maging kapalit ng kinuha ng Babylonia. At sa karanasan ito, ang bayan ng Diyos salit na sumambang tapat uh -huh. no? sa ating Panginoong Diyos ay eh, nagkaroon sila ng kalahok doon sa kanilang pananampalataya. Kaya ito hindi naging magandang karanasan hanggang doon sa pagkakalupig ng bayan naman ng Assyria sa mga Israelites noong 722. So from 9 9:31 hanggang 7:22 talagang nakilahok, nakihalubilo itong 10 tribes na ito sa iba't ibang mga angkan na hindi sumasam okay, ano, sa Diyos. Mm. na Mm. Natuto silang sumamba sa mga Diyos-Diyosan ng kanilang mga mananakop. Mm. Kaya ito hindi nagustuhan ng ng Huda na kung kaya nga sa unang hari 12, oh, iklabing dalwa sa ikalawang hari, labing pito, lahat ito ay nagpapakilala na sila ay nakihalubila sa mga angkan na hindi sumasamba sa tunay na Diyos. Maging noong sa panahon ni ni Nehemias, no? Nagkaroon din sila ng alitan. Yung bumalik para itayo ang templo ng Panginoon ay ginulo nitong mga naiwan sapagkat sabi nila, Aba eh, hayaan niyong tumulong kami sa inyo. Para nang sa ganun na ano, ay may tayo nating mabilis ang templo ng Diyos kapagkat ganun din kaming sumasamba sa mga kadaylanan na inyong sinasamba ang Diyos. Oh. Pero hindi sila pinaintulutan. Kasi nga ang kaisipan ay nakilahok sila sa mga tao na hindi sumasampalataya sa ating Panginoon. Kaya sa ganyang tagal ng kasaysayan, uh, makikita natin hanggang sa Ezra 4 ay wala na silang pagkakaisa. Mahigpit ang kanilang animosity at ang pag-usap sa bawat isa ay itinuturing na kasalanan. Kita mo, no? Pero giniba lahat 'yon ng Panginoong Yesus, no? Sa kasaysayan natin ngayon, pagka tayo ay uh, dinadala natin ng mga tao upang mahikayat at makilala si Yesus, si ano nga ba ang mga nagiging hadlang katulad ng animosity noon ng mga Samaritano at saka ng, ng mga Hudyo? Minsan tayo rin ang gumagawa eh ng mga barikada, ng mga hadlang para ang mga tao ay makakilala sa Panginoon, no? Sana hindi ito ang maging paraan ng ating uh, uh at uh, pagpapakilala kay Yesu Kristo yung tayo mismo ang gumagawa ng mga pader para hindi mailapit ang tao sa ating Panginoon. Ah, uh, uh, Pastor, dito ko rin nakita na nung gumawa ng hakbang si Jesus na abutin ang babaeng ito, may apat siyang mga hakbang na ginawa, mm -hmm. no? Yung encounter na to, uh, may na-identify dito at least apat, ano? So, nais nice kong banggitin itong apat na to na ginawa ng ating Panginoong Yesus para sa ating mga taga-subaybay at maalala nila yung mga hakbang. So, I call this the four steps of Christ with the Samaritan woman. So, let first day, sabi doon, Jesus created the desire. Oh, no? una, gumawa mo na siya ng desire. Pangalawa, no? she, uh, he led the Samaritan woman sa isang conviction. So, ang pangalawang D ay determination. Doon nagkaroon ng determination ng babaeng ito na makakuha noong tinutukoy niya na living water. Hmm. Hindi na siya makukaw eh. At hindi na siya sasalok. Sa kaya niya na pumunta doon at makialubilo sa mga tao, pumupunta siya ng tanghaling tapat. Para lang hindi makahulubilo sa mga tao. So, create ng Panginoon sa kanya yung conviction which I call the determination. yung pangatlong D ay yung decision. No? Dito, hinayaan siya ng Panginoon na gumawa ng kanyang sariling pagpapasya. Mapapalawak natin ito sa mga susunod na pag-uusap. At ang uli, yung doing. No? Yung kanyang determination, yung kanyang uh, decision, naging pagganap o paggawa. So, ito yung mga encounter ng Panginoon sa kanya. Apat ang steps na ginawa ng Panginoong Yesus. Ano? Una, He created the desire. Pagkatapos, ano? He, he assisted the determination. So, Pagkatapos ay, He made, uh, He, yung babae, made a decision. And the last, she acted on her faith. Doing. Uh, so, yun yung apat na encounter ng ating Panginoon sa babaeng ito. Kaibigan, ito yung nagbibigay sa atin ng halimbawa ng ating Panginoong Yesus. Siya lamang ang sumira ng hinwaan sa yes, yes. mga Samaritano at sa mga Hudyo. So, sa pamagitan ni Jesus, magkakaroon ng pagkakaisa yeah. ng bawat isa. Magandang halimbawa yung ginawa ni ng Panginoong Jesus doon sa Samaritano na uh, intentional na ginawa niya yun para magkakaroon na ng pagkakaisa. Totoo. totoo. So, kung ang mga taong ito ay kikilalalin nila si Jesus na siya ang agabagligtas, siya ang halimbawa. Siya ang Mesias. Eh, di pagkakaisa na lang lahat ng mga yan. Yeah. Mga Hudyo at mga ano, wala nang itinuturo na iba. Totoo yun, Pastor. Pero gusto rin natin idiin na hindi natin itinuturo dito yung tinatawag ng iba na ecumenical o pag-iisa ng doktrina. No? Mm -hmm. uh, uh, ang pagsampalataya sa Panginoon ay karanasan ng pagbabasa ng Biblia at pagtanggap sa katotohanan ng banal na espiritu. No? Hindi natin yun ang tinuturo. Ang tinutukoy natin dito yung para makilala si Kristo, huwag na tayong magdagdag ng mga pader. Yung uuriratin mo at uh, papasalain mo yung kapwa mo para maitayo mo yung iyong sarili. Pagkatapos pupulaan mo yung iba. Hindi ito ang paraan ng ating Panginoong Yesus. Na Napakalalim yung kanilang hidwaan ano, yeah. uh, Ezra mm hmm. na pinababasa natin kanina yeah. na itong mga Hudyo na galing sa Babilonia na bumalik na sila hmm. di sa Huda at natagpuan na nila yung mga dating mga Israelites na sumali sa mga uh, iba't ibang mga lahi na sinabi mo, hmm. nagkipag-asawa na sila. Ayaw nang mm, makiisa. Nung itatayo nila yung simbahan o kaya templo, sabi ng mga Samaritano na nakihalubilo sa mga iba ibang mga nasyon, ay eh, makikiisa kami, pwede bang tumuli mm -hmm. kami? Mm -hmm. eh, ayaw. Yun yeah. ang pisa. Yung mga Hudyo na puro ang kanilang uh, tribo na hindi sila nakipaghalubilo sa mga ibang mga nasnasyon ay ayaw na nilang sumali sila sa pagtatayo ng templo. Doon na nag yeah, ang yeah. ilwaan. Marahil may mga kadahilanan, Pastor, ano? pero sana hindi maging hadlang para mas marami ang maabot nating mga tao. Kasi minsan tayo na ang ano eh, tayo na ang balakid, no? Si Jesus hindi gano'n ang ginawa niya. No. Talagang ginawa niya yung apat na di na para maidiin na gusto niyang maabot ang sino man na nagnanais na makilala siya. Oo, oh, tama yan. magandang balita ito kaibigan na dahilan sa ating Panginoong Jesus doon sa babaeng Samaritana ay intensyon na pumunta ang ating Panginoong Jesus. Hindi siya nag-ikot. Eh, no? Kasi ito yung uh, Galilea, ito yung Samaria, ito yung Huda. Oh. Eh, Judea. Eh, from Judea ang ating Panginoong pupunta siya sa Galilea. Yes. Oh. Tumbo. Nagdaan e, diretsyo niya. Dire, e, diretsyo, niya. Pero yung mga ibang mga tao ay umiikot sila. Ayaw nilang yes. makita. M nga eh. Ayaw nilang uh, lahat. Eh, sabi nga nung isang rapay, eh, nabasa ko eh. Makita kita ko lang isang babae ay eh, nang samaritana ay eh, eh, iwasan muna. Uh -huh. Oo, oh, dahil hindi pwedeng kausapin. So, napakahirap nung unang panahon. Pero nagpapasalamat tayo sa Panginoong Hesus. Siya ang ating uliran uh -huh. at uh, halimbawa upang magkaroon po tayo ng pagkakaisa ng mga hidwaan mga kapatid. So, sa lahat ng mga nanampalataya, nagkakaisa tayo kay Jesus pero yung dahilan kay Jesus ay lahat ng mga turo niya dapat nagkakaisa tayo. Hindi tayo nauna kasi, Pastor, siguro sa aking pananaw, nauna kasi yung mga, mga pansarili na pagkakilan lang. Katulad ng may mga ginawa silang mga batas, may mga ginawa silang mga alituntunin na sa halip na nakatulong sa pagpapakilala kay Jesus at pagkakaisa, iyon eh, pa ang naging hadlang. Oo. Oh. Maaring mangyari rin yun sa atin ngayon. Kaya napakaganda, kaibigan. Tayo po ay patuloy na aasa sa ating Panginoong Yesus na nahilan kay ati, sa ating Panginoong Yesus walang hidwaan at uh, walang kanya-kanya kundi tayo ay nagkakaisa sa isipan, diwa at paglilingkod sa ating Panginoong Yesus dahil ipinakita niya dito ang tamang halimbawa na dahilan kay Yesus nagkakaisa ang bawat isa. Tayo ay pupunta na sa pangalawa na pastor mm -hmm. na letter E ay exposing the sin. Do naman ay sinasabi na dahilan sa ang ating Panginoong Yesus ay intentional in, na nakiusap doon sa babae. At uh, ang babaeng ito ay ayaw sanang makiusap mm -hmm. sa ating Panginoong Yesus. Pero ang sabi ng Panginoong Yesus ay bigyan mo ako ng tubig. Mm -hmm. Kung nalalaman mo lang kung sino ang kausap mo na magbibigay sa iyo ng tubig ng buhay, hindi ka na mauuhaw. Sabi niya, so nung nag-uusap sila na gano'n, eh hanggat sinabi ng Panginoong Yesus, pumapasok na lumalim at lumalim ang usapan. Diba? Tubig muna ang hinihingi ng ating Panginoong Yesus. Tubig na maiinom. Pero lumalalim ang uh, idinidin ng ating Panginoong Yesus dahil nais niyang hindi niya lang maintindihan yung material na bagay na magsasatisfy sa kanyang sarili, kundi mayroong mas malalim na spiritual na mensahe ng ating Panginoong Yesus sa babaeng ito. Kaya nais niyang expose kung sino siya. Alam niyo mga kaibigan, kung makilala natin ang ating Panginoong Yesus bilang isang Kristiyano, may dalawang mangyayari sa atin bilang isang Kristiyano. Habang nakikilala natin ang ating Panginoong Yesus, nakikilala na natin kung ano ang ating sarili. Yun ang sitwasyon ng babaeng ito habang nag-uusap sila. Uh -huh. Nakikilala ng babae kung sinong ang Panginoong Jesus. Pero galing sa bibig mismo ng ating Panginoong Jesus nung sabi niya doon sa versikulo 16, nung nag-uusap na sila, sabi niya, doon sa 15 muna, sabi, sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, bigyan mo ako ng tubig na ito upang ako'y hindi na mauhaw o pumarito pa upang umigib. Dahil sabi ng Panginoon, kung nakilala mo lang, alam mo lang kung sino ang kausap mo, magbibigay iyo so ng tubig na hindi ka na mauhaw. Pero <laughs> hiningi ng babaeng ito. Pero pagkatapos nito, mayroon ng sunod na sinabi ng ating Panginoong Yesus sa 16, sabi niya, Okay, sabi niya, kung ibibigay ko sa iyo ang tubig nabuhay hmm. hindi lang dapat ikaw ang makakainom nito. Mga kasama mo pa, kung sino yung mga kasambahay mo. Kaya sabi niya doon sa 16, sinabi sa kanya ni Yesus, umalis ka na, tawagin mo ang iyong asawa at bumalik ka rito. So nais ng Panginoong Yesus na hindi lang ang babaeng ito ang makakilala kay Yesus, kundi iyong asawa niya. Pero ang sabi ng babae, 17 sabi niya, ang babae ay sumagot sa kanya. Wala akong asawa. Sinabi sa kanya ni Jesus, tama ang sabi mo, wala akong asawa. Yun ay pinakamahirap na kataga na eksposisyon o eksposyo ng kasalanan ng babaeng ito mula sa ating Panginoong Messages. Sabi niya, pagin mo ang iyong asawa. Pero sinabi ng babae, wala akong asawa. Pero katapos nito, sapagkat nagkaroon ka na ng limang asawa, at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Totoo ang sinabi mong ito. Sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, nakikita kong ikaw ay isang propeta. Sa makatwid, kaibigan, pagkatapos na makilala mo ang ating Panginoong Yesus, makilala mo na ang iyong sarili yeah. at magkaroon ka na ng, sinabi mo kanina, konbiksyon. Hindi. Yeah pagkatapos na magkaroon ka ng conviction, magkaroon ka na ng conversion sa buhay. Hmm. Kaya itong babaeng ito, nung nakilala niya ang ating Panginoong Jesus, na-expose kung sino siya, nakilala niya kung anong meron siya, wala na siyang ibang gagawin, kundi yun lang, wala akong asawa. Pero sabi ng Panginoos, marami kang naging asawa. <laughs> sabi niya. Yeah. Kaya, isang bagay na kilalanin natin ng lubusan ng ating Panginoong Jesus. Para makilala natin kung ano ang ating sarili. Si Jesus lamang ang nagbibigay. Makapagsalita kung sino siya at kung sino tayo. Para lalo pa nating makilala ang ating sarili, lalo nating kilalanin ang ating Panginoong Jesus. Alam mo ang nangyari dito? Mm -hmm. Dahil na-expose na kung sino siya ang babaeng ito. Gumawa siya ng ibang usapan para hindi lalong makilala ang kanyang sarili. Kaya, pakinukon, sabi niya, naiwas din siya. Naiwas. Naiwas siya, <laughs> sabi niya. Uh, verse 20, sabi niya, Sumamba ang aming mga ninuno sa bundok na ito, ngunit sinasabi ninyo na ang lugar na dapat pagsambahan ng mga tao ay sa Jerusalem. So, imiwas na siya. Oo, oh, marami kang asawa. O oh, yan ang kasalanan mo. Pero ang babaeng ito, nung nakilala ay, kinala ako, alam-alam, alam mga alam, alam, malang taong ito, kung sino ako, mga ma nangyari sa aking buhay, umiwas na siya. Kadalas at mga taong ganon. Kung madidiin na ang kasalanan mo, minsan ay gumagawa ka ng paraan para umiwas ka at tinatago <laughs> ang iyong kasalanan. Ganon ang mga tao nature ng tao, natural na mangyayari sa karalasan ng tao. Ngunit, sinundan naman ang Panginoong Yesus, ang babaeng ito, hanggat nakilala ng babaeng ito, kung sino si Yesus. Hanggang doon, sasabi niya doon sa versikulo uh, uh, 26, sabi niya, sinabi sa kanya ni Yesus, ako nga iyon na kumakausap sa iyo, sapagkat sabi ng ating Panginoong Yesus, hindi mo lang alam, ako ang mesyas na hinahanap mo. Dahil sabi niya dito sa versikulo uh, 25, sabi niya, Sinabi ng babae sa kanya, nalalaman ko na darating ang mesyas, ang tinatawag na Kristo. Pagdating niya ay ipapahayag niya sa amin ang lahat ng mga bagay. Nung pagkaroon ng usapan nila, nalaman na niya kung sino ang ang taong ito. Sabi ng babae, ah, mayroong kaming hinihintay na mesyas. At siya ang magsasabi lahat ng mga pagsambah. Hmm. At uh, siya ang ito. magsasabi kung saan kami sasamba mm -hmm. kung sino ang sasambahin namin. Pero sabi ni Jesus, kung alam mo lang, narito kausap mo na ngayon. Ang nagsasabi sa iyo na siya ang mesyas, na siya ang tagapagligtas, siya na, narito na ang hmm. kausap mong babaeng ito. Kaya kaibigan, isang paraan na kung saan makilala natin si Jesus, makilala na natin ang ating sarili at doon na tayo magkumpisa na magkaroon ng tunay na pagsamba sa Kanya sapagkat nakilala natin ang ating Panginoong Yesus. Kaya, mabuting balita ito, Pastor mm -hmm. John, mm -hmm. na unang-una na ang babaeng ito ay nakilala niya ang kanyang sarili. At pagkatapos nakilala niya ang kanyang sarili, nagkaroon siya ng tunay na pagsamba sa ating Panginoong Yesus. Alam mo, sa bahagi ng Panginoong Yesus, habang pinakinggan ko yung ipinapaliwanag mo, no? Hindi biro 'yan ha, ah. yung mm. yung isas, isisiwalat mo. Mm. O, oh, ihahayag mo mm. yung kasalanan ng iba. Oo. Oh. Hmm. sige nga. At sino naman ang gusto na masiwalat ang kanilang kasalanan? 'To. Kaya hindi ko alam pa paano ito pastor nag apply sa ating panahon ngayon para makita natin ang kahalagaan nito sa ating mga paraan ng pangiigayat, 'no? lalo na at dinadala natin ng mga tao sa karanasang lalong makilasa si Kristo at magkaroon sila ng kalayaan. No? Siguro magandang may natin sa ating mga taga-subaybay na sa kabila na hindi maganda, masakit at uh, mahirap ang, kara ang karanasan na maihayag yung kasalanan mo, no? eh meron itong mga gantimpala. Merong mga benefits, Pastor. Ano? Mabilis lang siguro para sa sa ating pagbabalik tanaw, ang una ay pagka isiniwala't in-expose yung sin. sito ito yung pangalawa, exposing sin eh. Pagka na-expose, nagkakaroon tayo ng awareness and conviction. Actually, lahat ng pasimula ng pagsasauli sa Panginoon, awareness. Mm. Pagka hindi ka aware, haber, hindi mo hakanapin na bumalik sa Panginoon. No. Diba? Oo. Di ba? Wala. Wala. Pero once na na maging aware ka, alam mong may mali, alam mong may dapat na itama. No? Pang pangalawa, sa karanasan natin yan, pagka nag-expose ng sin, ang isa pang benefit niya ni eh, um, yung opportunity to repent. Huh? Kasi pag alam mong walang sala, hindi ka magre-repent. Hmm. Di ba? Sige nga, no? Parang wala namang paraan na ako'y magsisi sa kasalanan ko kung hindi ko ina-acknowledge yung kasalanan. Yeah. Correct. Tatanggapin. Yeah. So, ang pangatlo naman ay yung merong mag, magkakaroon ng restoration, yung pagsasauli. Yun, yun. Yeah. Yan. Kaya, kaya, importante na hindi tayo tumitigil doon sa acknowledgement lang ng sin, dapat may restoration. Diba, no? Importante yun, eh. Yung restoration, yung hindi lang tayo tumigil na naisip natin, ako'y mali, na mayroon akong nagawang pagkakamali, dapat maisauli tayo. Yan. Yeah. So, mahalaga yun. Lahat ito nangyari doon, eh. At saka ang pinakagusto ko siguro ang part itong pang-apat, yung magkakaroon ka ng, ng karanasan ng kalayaan sa kahiyan. Mm -hmm. halimbawa, ang niteratago mong kasalanan, ano ba yung mga tago? Ha? Um, yung pagsisinungaling, tago yan. Yung pandaraya, yung fraud, mm -hmm. o, tago yan. Ano pa? Pornography, tago yan. Oo yan. O, yung adultery, tago din yan. Oh. Yan ang mga kasalanan na tago eh na pagka inihayag, talagang dadaling ka sa kahiyan. Ano man ito na mga kahiyan ng ating buhay, pagka tayo ay na-expose no, sa paraan na ginawa ng Panginoon, magkakaroon tayo ng kalayaan. Kasi pagka tayo binago ng Panginoon, ang magiging patutuon mo na eh, yung ako'y nagpapasalamat. Ang dati kong buhay, no, ng addiction sa pornography, no? Although mahirap, no? Pero ngayon, meron ka ng outlet, eh. Meron ka ng pwedeng sabihin na, kay Kristo ko nasumpungan ang kalayaan niya. Ang kagandahan kasi nung ano natin, yung yung ating uh, batayan na si Kristo, hindi pwedeng questionin ng iba. Tuwalang magsasabi na, aba, mali yan. Aba, ay eh, hindi mapagtitiwalaan yan. Hindi eh. Pagka nagsabi ka na, kay Kristo, nagkaroon ako ng kalayaan sa mga bagay na ito. Gaano man siya nakakahiya, pagka kay Kristo, pagka si Kristo ang batayan, Nagkakaroon ka ng kalayaan. So, magandang mm. ituloy yung sinasabi mo pag uh, kasalanan may patago. Mm. Eh yun ang gustong-gusto ng kaaway. Lahat ng mga kasalanan ay itatago niya. Yeah. Oh. Pero pagdating ng panahon, i-expose niya yan para ikaw ay mapahiya. Oo, oh, nag expose din siya. Oh, i-expose mm. niya yan. I-expose niya na yung ginawa mong kasalanan. Kasi yun yung hope niya eh gagawa ka ng kasalanan, tago. Kasi lahat ng kasalanan ay masarap. Yeah. Walang kasalanan na mapait sa una. Kundi masarap lagi. no sabi niya, kung tatalikod ka pa dito, iahayag kita. O oh, yun, yun na. Ngayon, kung pagdating ng panahon, i-expose ka niya. Kaya sabi nga ng Panginoong Yesus, eh, your sin will find, it. you out. So itatago niya muna yun. Pagdating ng panahon, ay i-expose na niya. Ipapahiya ka na, ma-depress ka na, magpakamatay ka na. Yeah. Kaya dahil sa kasalanan na ginawa mo, self-destruct ka na. So parehong nag expose ano? Dito nag-expose din si Jesus mm. ng kasalanan. Mm. Ang kaaway nag expose din ng kasalanan. Mm. Kiware ko, ang malaking pagkakaiba eh, yung expose and yung nag expose na kaaway ng kasalanan natin, dinadala tayo sa kayan. Yung expose ng ating Panginoon sa kasalanan natin, dinadala tayo sa kalayaan. Sa kalayaan. Mm. Sapagkat uh, nakita natin dito sa babaeng ito na nung nakilala niya ang sarili niya, uh, bagamat uh, marami siyang mga pag iwas hindi siya nakikinig eh, uh, ng kung anong sinasabi ng ating Panginoong Yesus. Kundi nung uh, asawa mo, sabi niya, eh, nagsalita siya agad ng iba. Mm. So, dapat na ay pinakinggan niya muna ang ating Panginoong Yesus kung ano yung exposition pa ng mga iba. Yeah. Kundi ang ginawa ng babaeng ito ay umiiwas siya. Kala, karamihan na ganun ng mga tao ay umiiwas sa mga bagay na iyon, na sinasabi ko kanina, hmm. dahil ayaw nilang ma-expose ang kanilang sarili. Pero ang babaeng ito, tinanggap niya ang kanyang kasalanan, nagsisi siya, at maaring sa susunod na uh, lesson natin ay yeah. pumunta at bumalik, at sinabi niya, oh, Kaya may benefits talaga, Pastor? ang ginawang exposure ng Panginoon ng kasalanan ng babaeng ito. May hangad siya na mapabuti ang babaeng ito. At tigit sa lahat, may hangad siya na maligtas ang babaeng ito. Pero doon sa exposure ng kaaway, hindi so, kaligtasan ang hanap ng kaaway. No? Totoo yan, Pastor. Ang kaaway, kung na-expose niya yung kasalanan mo, ang diritsyo sa isip mo, kung ayaw mong tanggapin yung ginawa mong kasalanan, dala-dala mo yun na kwalit dyan sa bako, daladala mo yun. Ngayon, kung may pananampalataya ka naman at uh, nais mong magbago, magsisi ka, dahilan sa impresyon ng Balang Espiritu, tanggapin mo yun. Hmm. Sabi mo, Panginoon, uh, sorry, maraming salamat at nakita mo ito. Magpapakumba ba ka? Yes. So, magpapak yun ang Espiritu ng uh, Langit. Magpapakumbaba, ba? Tanggapin niya at uh, aminin niya. Magkaroon na siya na ng kalayaan. Oo hindi siya magkakaroon ng kalayaan hanggat itinatago niya at ginajustify niya yung kasalanan uh -huh. niya. Inexposed na nga ng mm -hmm. Panginoon ang kasalanan mo. Sinabi na nga niya. At uh, ang pakay ng kaaway, isisirain ka. Pero sabi ng Panginoon, kung tanggapin mo, magsisi ka. Magkaroon ka ng kayalakgaan oh. at magkaroon ka ng kapanatagan. Iyon ang magandang mensahe. Actually, ang basis ng kalayaan, ng after ng exposure, Panginoong Jesus pa rin eh. Oo, oh, Kasi siya ang nagsabi na pinatawad kita eh. Oo. Oh. Oh. So kahit na anong birat pa rin ng kaaway na, hindi, itong kasalanan mo. ba? Diba? Oh. Hindi. Pinatawad ako ng Panginoon. Nagawa ko ang lahat yan sa aking kalagayang kasalanan. Pero ako'y pinalayat, pinatawad ng Panginoon. Kaya doon ka makakaranas ng malaking kaginhawahan. di hmm. Diba no? Meron ding gulo pastor na Uh, sinabi natin kanina sa pasimula pa lang, huwag natin kalimutan na ang pakay ni Juan talaga dito ay ihayag ang pagka-Diyos so, tama. ni Jesus. Kaya dito sa ginawa niyang pagtukoy ng kasalanan ng babaeng ito, bangot, lihim ito eh. Oo. O, paano maalaman yan? So, kung yan ay natin, posible ba nating malaman ng mga lihim? Hindi. Eh, Diyos lang ang gumagawa niyan eh. So, hindi natin pwedeng gawin yan, ano? Pero tandaan natin, Pastor, na pagka sinakop ng banal na espiritu, binibigyan din tayo ng kapangyarihan ng Panginoon na ito, hindi para i-chismis. Hmm. Tukuyin itong mga kasalanan ng ito para isa uli sa katotohanan at katwiran. Hmm. 'Di ba? Kasi pag sasabihin mo lang ay hindi ko magagawa yan. Hindi naman ako Jose. Eh. Oh. oh. Pero nakalimutan natin na pagka banal na espiritu ang ang gumawa, maging tayo kung tayo magiging ahente, paraan nadalhin ang mga tao pagkatas na ma-expose sa kasalanan, pabalik sa Panginoon, magagawa at mararanasan din nila ang kalayaang yon. Tingnan mo yung nangyari kay ano. Uh, halimbawa, ano, maraming mga kwento na exposure. Yung kaya na niya sa, sa ay, Safira. Oh, exposure din ng kasalanan yon. Oh. So, kung sanay sila yung lakinig, inakay sila sa katotohanan oh, na pagbabalik loob. Pero, ang pinili nila ay eh, yung sa paraan ng kaawa. Oh. Um maganda pa dito pastor yung yung ganyang salita ay yung ang salita ng Panginoong Hesus. Wala naman na dito ang Panginoong Hesus. Mm. Hindi na natin hintayin pang oy kagaya ng babae na iyon ang kasalanan mo. Wala na nasa sa langit ng ating Panginoong Hesus. Pero sabi ng Panginoong Hesus, ako ay aakyat. Punta ako sa Ama. Pero magiiwan ako. Mm. Sino sinabi mo? Yung ano banal na espiritu. Eh. Pero ang banal na espiritu, wala siyang ibang gagawin at sasabihin kundi yung aking sinabi ipapaalala niya lang sa inyo. So, ano bang sinabi ni Jesus? Natito. Yeah. So, ito mismo, the written word. Yung salita niya, okay. ang magsasabi kung ano ang kasalanan. Ito mag expose ng kasalanan natin. Oh. Sa pamagitan banal na Espiritu, ipapaalala niya. Kita mo, hindi ba tinukoy din ni Pablo yung motibo ni Pedro? Oh, kaya in-expose din niya yung motibo niya. Eh, oh, diba? oh, oh. sa pagkakataon na ay, ikaw ay nag nagtatangi no? O well, ikaw ay may pinapanigan. Hindi kaya din ni Pablo yun. Ayon sa salita ng Diyos. Yes. At nagkaroon ng kahayagan at ng pagtutuwid. No? Kaya hindi po pwedeng umiwas tayo dun sa, sa expose ng sin. Oh. Palagay ko ay dapat na makita natin ang kalagaan nito sa karanasan natin, lalo na't na nag tayo ng tao sa katotohanan. Kaya, <laughs> kaibigan, maraming mga paraan ang tao na umiwas sa kasalanan hanggat naipit na siya at kung naipit na siya, saka lang siya uh, tumanggap. Hmm. Pero sa Panginoong Diyos, wala tayong maililihim sa Kanya. Siya ang gumawa sa atin, may-ari. At kung wala tayong naililihim sa Kanya, magtapat na lang tayo. Wala naman tayong mga gawa. Kundi magtapat na lang. Malalaman naman niya na lahat. Hmm. Wala naman na may tatago. So, anong gagawin mo na? Magtapat ka na lang. Mas pabuti mang magtapat ka. Kaysa hindi ka tapat na mo naalala mo pastor nung mga panahon na bata tayo no may mga nagagawa tayong mga kasutilan tapos itatago natin tapos matutukoy at matutukoy din ng mga magulang so, natin, po, ano? na, doon tayo in isa karanasan na walang maitatagong kasalanan iyahayag ito at sa pagahayag na to pag pinili natin ang bumalikan doob sa Panginoon bibigyan tayo ng kalayaan freedom from sin maraming salamat pastor Pupunta na tayo sa pangatlo, kaibigan. At ang pangatlo ay uh, extending the story. So, yung una, encountering the Savior. Ang pangalawa, exposing the sin. Mm. At ang pangatlo na ngayon, pastor, ay extending the story. Anong mm. ibig sabihin nito pastor? Uh, Kas, Pagkatas kasi nung tagpo nila, ito na yung ano eh, dumating na tayo sa exciting part. Eh. Mm. At ang exciting part nun, nakaranas ang babaeng ito ng kalayaan nakaranas ang babaeng ito ng katotohanan, mm -hmm. nakaranas ng, ang babaeng ito ng katwiran ng ating Panginoon. Kaya hindi niya ito matiis eh. Sabi ng kwento natin sa mga talatang 20 uh, 28 hanggang 20 siyam. Guru maganda basahin natin yan, Pastor. Kaya't iniwan ng babae ang kanyang banga ng oh, tubig at pumunta sa lungsod at sinabi sa mga tao, Hali kayo, tingnan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito na nga kaya ang Kristo at sa marami sa mga Samaritano sa lungsod na iyon ang sumampalataya sa kanya dahil mm -hmm. sa sinabi ng babae na nagpatutuo Sinabi niya sa akin ang lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ha, kita mo no? Hindi siguro naging maganda ang katapusan ng tagpong ito pastor kung na kung naipit lang doon sa exposing the sin, hindi ba? Oh. oh, pero ano eh hindi doon natatapos eh for every freedom from sin inaakay tayo ng Panginoon na isiwalat natin ang bagong kwento ng buhay natin nung matagpuan natin siya no so ito po ang magandang karanasan sa tagpong ito uh, hindi lang siya sa pagtutuwid ng Panginoon sa ating mga buhay kundi ginagawa niya tayong ano tagapamahayag ng kanyang mabuting balita amen we extend so pa, bakit naging extension yung pastor? Kasi hindi na lang siya ang nakinabang eh. Nung nalaman ng kanyang lahi, no? Yung kwento ng tagpo nila ni Jesus at paano nabagoy ang, ang buhay niya, eh, lalong naging kapakinabangan ng mas marami yung inspirasyon ng kanyang buhay. Hmm. Kaya alam mo, sa sa pangikay -hi, hindi doon sa natatapos sa na convict tapos na bautismo Eh. Hindi eh, dapat nagpapatuloy ang pamamahayag natin ng kabutihan ng Panginoon sa ating mga buhay and that is the extension ng gospel story hmm. sa atin. Tayo na ngayon yung bagong kwento ng kalayaan na ginawa ng Panginoon sa ating mga buhay, no? May mga hakbang na ginawa ang babaeng ito para ma-extend niya yung kanyang kwento, no? At nice kong banggitin yan. una eh yung tinatawag na discovery. Nagkaroon siya ng discovery na meron siyang pangangailangan. Oo. Oh. Dahil sa pangangailangan na 'yon, kumanap siya ng kasagutan. Yan yung kinikwento mo kanina sa, sa atin. Pagkatapos, ang pangalawa, nagkaroon ng dialogo. Nag-dialog sila, di ba? Doon sa kwentong yun. Palagay ko kung wala silang usapang matino at pinaibabaw lang yung, yung alitan, yung hindi nila mag... yung pagkakaiba nila, at yung mga alitan ng kanilang mga... Ninuno. O, ninuno. Ay, nakupo. Walang mangyayari, no? Pero kailangan pa rin yung dialog. no? So nagkaroon sila ng dialogue at doon inakay ng Panginoon na magkaroon siya ng discernment. 'Yun yung pangatlo. So from from discovery, dialogue, nagkaroon siya ng discernment. Sabi niya, ito na Panginoon, sabi niya, ang kailangan ko. Pakiwari ko eh dito ko nakita na merong isang tao o isang Panginoon na maaring umakay sa akin sa kaligtasan. So after the discernment, no, eh nandoon dinisclose niya na actually hindi nga siya ang talagang nag-disclose eh. Panginoon ang nag-initiate ng disclosure, pero hindi na rin siya pumalag. Tinanggap niya. Eh. Tinanggap niya, no, na ito nga ang tunay na buhay niya sa kasalanan. And after that, ni-recognize niya ang Panginoon. He declared that Jesus is the Messiah, no. So may declaration siya. At ang uh, sunod ay nagkaroon siya ng pagpapasya na iwanan yung dati niyang buhay. So she made a decision to live her old life behind. the no? Yung mga old ways niya. Uh, ang, atang ang panghuli, he declared to others. No? So, pinahayag niya ang kanyang patutuo sa marami. And this brought her to also disciple others. Dinala niya eh, yung iba. Di ba yun ang discipling? No? Inaakay mo, sinasabi mo sa iba kung saan ka nakakuha ng, ano, ng mabuting pagkain o ng tinapay. Yeah. So, inakay din niya ang mga taong ito na makilala ang pinagmumulan ng kanyang tubig no, na buhay. At mula doon sa mga hakbang na yon, palagay ko ay makakabuo tayo ng pamamaraan din natin papano tayo magdala ng mga tao sa ating Panginoon. Mm -hmm. Ulitin ko, Pastor, ano, na mabilis. Yung una, no, papano in-extend ang story na ito. First, it started with a discovery. It starts with you. Mm -hmm. Hindi sa iba. Mm -hmm. Yes, mm -hmm. exactly. Sa pamagitan, siyempre, ng Banal na Espiritu, no? pangalawa, no? Nandun yung dialogue. So ang Panginoon hindi sinasabi, basta sumunod ka, wala ka ng imik. Ang dami mo pang sinasabi, sumunod ka. Hindi ganoon ang Panginoon eh. He dialogues with us. He reasons with us. Yun, na. Pangatlo, nandun yung discernment. Ipinaaaninaw sa iyo ng Panginoon. So ang faith natin hindi blind. Meron talagang discernment na pinapakita sa atin ng Panginoon, may basihan ang iyong pananampalataya. So, there is discernment. Ang pang-apat, disclosure. No? Yan, katulad ng kanina, may expose. Dito naman ay dinidisclose niya, oo, ito nga ang aking kasalanan. Ito nga ako. Pag hindi tayo nakarating dun sa pang na yun na disclosure, papatayin ng kaaway yung naunang tatlo. Kaya dapat ay merong patuloy na pag-acknowledge ng ating dating buhay. And that, He recognizes na Messiah. So, ngayon, kaya niyang sabihin na ano, na this is, I know that the Messiah no, uh, is coming. So, sabi niya eh, I am He, the one you are speaking of. Kaya, yung declaration na yun, mahalaga yon sa ating buhay. Pang-anim, a decision has to be made. Hindi yung babalik-balikan mo pa rin yung kasalanan. Meron kasing mga nag nagtatangkang magbago, pero hindi nila maiwan sapagkat hindi banal na espiritu ang gumagawa, binabalik at binabalikan nila yung dati nilang buhay. And there is no restoration when that happens. So, a decision has to be made na dapat ay talikuran na nila ng lubusan ang kanilang dating mga gawi. And of course, nandun yung declaration to others. Sabi nila, you, uh, you witness to unbelievers, you testify to believers. Yeah. So, nagpapatotoo ka dun sa mga mananampalataya kung paano uh, papano pinagpapatuloy ng Panginoon ang kanyang pagbabago sa buhay mo. Tapos sabi naman, you witness, no? Ikaw ay nagwi-witness doon sa mga hindi na sumasampalataya Oo. o sasaksi ka doon. Yeah. So, wag nating kalimutan, ano? In declaration to others, we testify to believers, we witness to non-believers. Puruhin ng Panginoong Diyos sa pangatlong punto, Pastor. Extending the story. Uh, ang maganda dito na naipabasa mo sa akin ay yung 29. Sabi ng babae, hali kayo. Tingnan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Amen. ba? Diba? Divinity egg. So, yung, yung pagkatapos na nakilala mo na yung sarili, mayroon ka ng nais na pagbabago, na wala na yung guilty feeling sa buhay mo dahil pinatawad, pinatawad ka na ng Panginoong Diyos, kakaiba na ngayon ng karanasan mo sa buhay, Meron ka ng excitement na ipabalita ito dahil may nangyari na sa buhay mo. Dahil nakilala mo na ang ating Panginoong Jesus. Itong mm. babaeng ito, pumunta na. Halika nyo, sabi niya. Parang sinaniwanan na, na niya yung tapayan niya. Come and see. parang gano'n na. Ah. Tingnan niyo ang buhay ko. Ang nakita ko dito, Pastor, kaya marami sinabi mo dito sa 39, maraming mga Samaritano, ang babaeng ito, popular ito. Hmm popular ito ng maraming asawa. Totoo. Pero kaya, kaya maraming naniwala dahil siya na mismo, kilala siya, at nagsasabi na siya kung paano siya nabago ng ating Panginoong Yesus. Alright. So, ganun din sa buhay natin. Ang maraming mga taong na-impluensya o mai-impluensya, mahihikayat, disciple nadalhin sa Panginoong Yesus, yung mga taong maraming nakakakilala sa kanya. Mm. O, si, ang ating presidente, ang ating mga popular na tao, pag nagsabi sila ng isang bagay na nangyari sa kanilang buhay at nabago ang kanilang buhay, mm. at sinabi niya dito, ang babaeng ito, eh, hindi lang basta nabago ang buhay niya, eh, tinuro niya si Jesus Hare. na ang siya mismo ang nagbago ng buhay niya, hindi siya mismo ang nagbago. Ang Jesus na nagbago sa buhay niya, kaya maraming naniwala dahil sa kanyang popularity at maraming lumapit sa kanya dahil sa kanyang popularity at itinuro niya ang ating Panginoong Yesus. Kakaiba ang babaeng yan, Pastor. Ano? Kasi yung mga napapakinggan natin minsan mga patutoo, uh, sinasabi nilang nagbago sila, pero hindi si Kristo ang naitataas. Mm. Parang sarili pa rin nila. No? Uh, noon ay, ano eh, manginginom ako at wala akong tigil sa pag, ngayon uh, pagkalasing. Ngayong nakilala ko na si Kristo eh, <laughs> tatawa pang gano'n eh. Ay, paminsan-minsan na lang. So, walang, walang full, walang lugos lubos na pagtalikod sa kasalanan. Pero ang babae ito, full ang kanyang pagtalikod sa kasalanan at sumunod sa kay Kristo. Ang itinaas niya si Kristo, hindi yung kanyang sarili. No. Oh. Meron pa nga nagsasabi na, ay, ano eh, pasalamat nga at uh, ko ang Panginoon. Parang sa kanya pang credit na nabago siya. Kundi ang kataga dapat. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil natagpuan niya ako. Correct. Amen. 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 Kaya nga minsan yung yung awit pastor na lagi kong tinuturo eh, meron tayong inaawit nung bata ako, inaawit ko rin eh. Ikaw uh -huh. din inaawit mo uh -huh. rin eh. Read your Bible pray hey, every day and uh -huh. you grow, grow, grow. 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 'Yun uh -huh. na 'yung tama na yun. Uh -huh. Kaya ako nung lumaki ako, Edi eh, di yun ang ugali oh, ko. Oh. Eh nagtapos ako ng ministro, yun pa rin ang ugali ko. Oh. Eh wala akong pagsaksi. Yeah. Hanggang dumating nag-church pastor so, ako. So yung component Aba, na yun, missing. Ah, missing. Oh. Kaya sabi, meron na, akong, meron na tayong tuturong iba, pastor. Yeah. Baguhin natin yun. Okay, okay. Ito na. Ano, ano, ano? Read, read your, your, Bible, Bible pray, pray, every, every day. day, witness this. every day, yeah. and you go, grow, grow. And glow. Ah, yun yes. yun. And you go, grow, glow. And you go, grow, glow. Read your Bible, pray every day, witness every day, and you go, grow, glow. Kaya kapag ikaw ay humayo, sabi niya, hali kayo, tingnan ninyo, uh, nabago ang buhay ko sa ating Panginoong Yesus. At uh, magsasabi ka na ng kung paano nabago ang buhay mo, eh, isang tapat na kaligayahan ng langit yon. At uh, sabi niya pag humayo ka, yung kanta eh, pag humayo ka, lalago ka. At liliwanag ka, yung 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 uh, yeah. lighten your world. Yeah. 'Yan ang isang bagay na kailangan hmm. ng isang mananampalataya na magiging kaanib ng iglesia Saka at siguro talaga, no? sa Pastor, talagad Sa kabuuan, 'wag nating kalimutan yung pakay ni Juan, no? Ang pakay ni Juan talaga ay Uh, si, simula doon sa encounter, Diyos na yon Doon sa expose, dahil sa exposing, mm. Diyos din yon. Mm. Hanggang doon sa pag extend Diyos, Diyos pa rin, pa rin yon. Mm. Kaya sa kabuuan ng lahat ng ating pagkahikayat at pangihikayat, Diyos lahat. Oh, at dahil dahilan. sa kanyang pagka-Diyos. Maraming salamat, yeah. Pastor Yan. Mm. Lahat ng mga encounter na ito, at uh, patutuo ng Samaritano ay ang ating Panginoong Yesus. Ang pinakabasihan at dahilan. Kaya nagkaroon siya ng pagbabago ng buhay, nagkilala niya ang kanyang sarili, at nagsaksi at nagbabago ng buhay ng mga iba dahilan sa ating Diyos na malalalang ating Panginoong Yesus Kristo. Hmm. Kaya maraming salamat, uh, Pastor. Maraming salamat, kaibigan, sa patuloy niyong pagsusubaybay. Ang una dito ay encountering the Savior exposing the sin, extending yun yung witnessing, extending your story na binago ka ng ating Panginoong Yesus. At lahat ng nakikinig, ganun din sa AWR, ay patuloy na susubaybay sa programang ito. At uh, bago tayo mananalangin kay Pastor Joe, ay makakarinig po tayo ng isang awitin. yangin gigbabaha ke, tunay at buhay, Panginoon, esus, kami sa iyo naghihintay, magpapatuloy ang iyong salita sa amin maging gabay. Panginoon, sa iyo ang Panginoon sa Panginoong Yesus sa kaharian nawa kami ay makasama ang iyong salita sa amin 'yong ipibigay di sayangin babahagi tunay at buhay Panginoong Yesus kami sa iyo'y nagigintay Magpapatuloy ang iyong salita sa aming maging gabay. Magpapatuloy ang iyong salita sa aming maging gabay. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, ipinaunawa mo sa amin mm. ang mga kaparaanan na ginawa mo upang ang babaeng Samaritana ay mahikayat na magbigay ng kanyang buhay at sumampalataya sa iyo bilang kanyang tagapagligtas. Mm. Panginoong Diyos, nais din po naming maranasan ito sa aming mga buhay. Sampu ng mga taga-subaybay at uh, nag-aaral ng leksyon ng Sabbath School sa Buong Sanlibutan. Gawin mo, Panginoon, ang karanasang ito sa aming mga buhay. Turuan mo kami na 'wag talikuran ang mga hakbang mo upang kami katagpuin sa aming mga karanasan. At dahil dito, Panginoon, maging bukas din ang aming mga puso upang ikaw ay tanggapin, ang iyong mga salita ay gumawa ng pagbabago sa aming mga buhay. At dahil dito, Panginoon, tulungan mo rin kami na maipahayag ang kalayaang naranasan namin sa iyo. Na ito ay gampanan din namin sa mga taong una ay minamahal namin sa buhay na ito. At sa mga taong inilalagay mo sa aming mga daraanan upang maipahayag namin ang mabuting balita at gayon din sa mga taong hindi pa nakakapakinig ng iyong katotohanan. Tunay na makapangyarihan ka sa lahat. Tunay na ikaw ang Diyos ng pag-ibig. Tunay na ikaw ang Diyos na muling babalik at ililigtas kami. Salamat. Salamat, Panginoon, sa katotohanan at leksyon na ito sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Kaibigan, muling ang programang ito ay patuloy na nag-aanyaya na bawat isay ay patuloy na susubaybay sa programang Oras ng Pag-aaral. Ang Diyos ay patuloy na nagmamahal sa iyo kaibigan.